Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Lani Cañete Official. Mayong buntag sa inyong lahat yan guys. Mayong utto, mayong gabi, saan man kayong sulok ng mundo. Amping mo kanunay guys. For today's video guys, tayo ngayon ay aalis, sisimba tayo. Doon kami sisimba sa Antipolo. At ngayon ay Pasko ng pagkabuhay, Easter Sunday guys. Tapat-tapat naman sa unang linggo ng buwan ng April ay sadya kami panata na namin na tuwing first Sunday ng buwan ay kami sisimba. Ngayon pagkatapos namin magsimba guys, laag-laag muna kami guys, pupunta kami ng Lipa doon sa aking anak. Pasyal-pasyal muna kami doon, mag-unwind muna kasi pagka wala namang kaming driver hindi kami makakalabas guys. Dati buhay pa yung aking asawa, kami kung merong gustong pupuntahan makaalis agad kami. Ngayon hindi kami basta-basta makaalis, lalo't pa ang aking manugang may trabaho, hindi kami istilang kami sa bahay. Pag ako naman ay namamalingke, edi yun, ako naman ay nakakommute. Buhay pa ang aking asawa, pagka kami namalingke laging may service. Ngayon wala nang service, bihira na lang kami makagala-gala gawa ng walang magdadrive. Lag-lag muna kami guys sa aming aking mga anak. Pagkagaling naman doon sa Bulacni, ng aking anak doon sa Bulacni, naroon sila nakatira. At na doon yung aking apo na sa amin nakatira. Ngayon ay nagbakasyon ng 10 days doon. Kami ay pupunta, pagkagaling naman namin doon, pupunta naman kami doon sa aking isang anak sa Lumbangan. Dadala din kami. Yun. Maaga kami ang simba namin ngayon guys kasi nga pagkatanghali na, traffic naman. Ngayon wala masyado ngayong mga sasakyan kasi nga yung iba nasa outing, yung iba naman siyempre nagsisimba pero hindi gaano traffic. Alas 7 pala ang misa dito sa Antipolo, kaya lilipat na lang kami doon sa katedral. Doon na lang ang namin, simba namin. Bakit pa na bagay madali naman tayo kasi wala namang sasakyang masyado, hindi traffic. Guys, nandito na kami sa Lipa. Sa Lipa City na kami. Try namin dito sa naku, madami naman tao. Wala naman wari ko maparadahan. Guys, nandito kami ngayon sa katedral guys. Mag-start pala ang din ang misa, kaya kami nandito muna sa labas. Mamaya kami papasok pagka maglabasan ang mga tao. Guys, tapos na ang misa. Yan po ang katedral dito sa Lipa City guys. Dito po kami sumimba. Ay, bukas ba yan diyan? Na corner sila guys sa kanilang parking. Mahirap lumabas. Yung amin naman ay easy naman to diretso naman sa entrance agad. Sa exit pala itong aming
Guys, nandito pa rin kami at na ano yung aming sasakyan ng aking anak na bunso na ipit sila, hindi makalabas. Sige guys, hanggang dito na lang yung video natin guys. Please like, share, and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video guys. Bye bye guys. God bless. Thank you for watching.